New season, new set, and of course, kung napapansin nyo, very colorful. Thank you kay Mark sa paggawa ng aking mga sunflower and kay Job sa rainbow. Kung napapansin nyo, napakakulay ang ating background ngayon at bagong-bago ang ating background. Siyempre, bago rin ang aking makakasama ang ating isang art teacher. Walang iba kundi si Ate Jonah. Hello, Karen. Hello sa mga televiewers ng Artistic. Yan, hello sa lahat ng nanonood dito sa Artistic. Yan, kung napapansin mo, Ate Jonah, napakakulay ang ating background, di ba? Ang gaganda ng ating sunflowers kasi ganda nating dalawa. Di ba? Speaking of colorful, alam ko ang ating gagawin ngayon ay makulay din. Ano nga ba yung ating gagawin ngayon, Ate Jonah? Ito yung tinatawag na big bottle outfish. So, ang kakailanganin natin ay empty plastic bottle. Ito, kailangan natin ng empty plastic bottle. So, kung napapansin nyo, itong empty plastic bottle na to, ay nabalog na siya ng colored na masking tape. And kailangan natin siya ng scissors, pentel pen, glue, and wiggle eye. Ate Jonah, anong option natin pag walang wiggle eye? Pwede tayong gumawa ng sarili nating wiggle eye. Kuha lang tayo ng band paper. Mag-draw lang tayo. Parang ganito. Pwede natin siya lagyan ng kilay. Natutuwa naman ako. Kung nakikita nyo na drawing na yung part ng fish natin, yung Buntot. Yung buntot. Back to back para pag gunting natin, magdidikit na lang. So, Ate Jonah, anong una natin gagawin? Gumamit tayo ng masking tape. At balutin ng masking tape ang empty bottle. Yan. Oo. Kasi napapansin ko, Ate Jonah, very colorful yung ating masking tape. So, any color can do. Kung anong favorite color mo, kung ano Ano yung gusto mong color. Yan na lang yung ilagay. Ate Jonah, kailan ka naman nagkahilig na na dito sa art na ganito? Kasi, for your information po, si Ate Jonah is a nursing graduate. Wala. Bata pa ako, mahilig na ako sa mga artwork. Wala ngayon, gumagawa pa ako ng mga art craft. Ayan. Sa mga schools, usually ito yung mga pinapa-project para magamit yung mga bottles na tinatapon na ganito. Pwede mo na siyang ikabit, ate. Sa mga batang gustong maki-join dito sa Artistic, feel free na puntahan kami dito sa Marinela Commercial Complex para naman i-share nyo yung mga artworks nyo, di ba, Ate Jonah? Yung mga mahilig dyan. Alam ko, I'm sure na maraming mahilig dyan na mga art. Paglalagay, lagyan natin siya ng kasing kulay din ng ating pinimbalot ng plastic bottle. Ito na gawa na kanina para sa design ng ating fish. Dapat may katulong kayo sa pag-hold ng mga masking tape para hindi tabingi yung paglalagay natin. If you need assistance, call mommy, call ate or kuya, diba? So, dapat yung paglalagay ng ganito, kunwari nalagyan na dito sa gilid niya. Pero iwasang magdikit yung dito. Iwasang magdikit, i-fold muna natin dito. Pag dinikit, ganito yung magiging itsura niya. And na-form na yung ating parts ng fish. Ang susunod natin ilagay is yung bunganga muna. Yung bunganga niya. Gagawin natin ay balutin natin siya ng lampas dun sa bilog dito. Ibalot natin yung masking tape. Same color. Yan. Lagyan lang natin siya ng shape. Kahit kung gusto nyong lips niya malaki or lips na maliit or malaki yung butas, okay lang. Next is Ating mata. ating mata. Nakasalalay yung ating ganda ng project. So yan, imbes na gagamit tayo ng wiggle eyes, gagamit tayo ng papel na hugis mata na may kilay. Parang sweetie blade. Para mas maganda yung eyes. Yan. Beautiful eyes. Idikit natin yung black dito sa gitna. Dikit natin yung mata dito sa part na. Nilalagay natin siya Dito sa part na to.
kukuha tayo ng glue. Lagay natin siya. Dikit natin. Napakadali lang, no? Oo nga, para lang kayo naglalaro dyan. Diba? Cute nun. Ay, kilay pa. At naka-mascara siya. Social ang fish. May mata na po siya. Nakikita na po kayo ng fish. Yan. Lagyan natin siya ng design. Napaka-plain naman nung pangit tignan kung walang design. So, lagyan natin siya ng ibang color na babag. Oo, para maging makulay ang ating fish. So, bagay siya ng yellow and green compatible. So, lagyan natin. Ito na yung mga nagupit kanina. Kung gusto yung ibang kulay, okay lang din. Pero Pwede rin kayong gumamit ng colored paper. kahit isang parte na, pwede. Kung napapansin nyo, hindi na siya plain, may color na siya, di ba? Lagay natin lahat. Tapos na! Very nice. Di ba nakakatuwa? Ayan. Ano yung pangalan yan? Pangalanan mo, hindi si Marina yan, ah. KJ na lang, Karen, Jonah. Oh. KJ. KJ. Killjoy na fish. Yan. Anong Meron pa tayong ginawa kanina. Oo, may mga ginawa kami. May mga kapatid siya. May mga finished product. So, ito kung si Dugong. Kung ito si Dugong, dito si Marina. Nandito ang ating actor. Si Nemo! Diba? Colorful. Napaka-colorful. Pwedeng any color you want. Pwede. Any design. Kung gusto nyong, kung may naisip kayong ibang design, pwede rin. At meron pa. Ang nanay. Nasa kasamaang palad ay matanda na po siya, kaya hindi na po siya masyadong kagandahan. At ang kulay na ba? Ito yung mga anak niya. Okay? Kahit anong pangalan. Gusto nyong pangalan, okay lang. Pwede nyo naman siya, hindi siya pwedeng ilagay sa tubig, kids, ha? Kasi masisira yung papel kasi made of paper lang itong mga parts niya. Pwede natin siyang lagyan ng telang blue para silang lumalangoy sa dagat, di ba? So, there you have it! Di ba? Ang cute. May mga laruan na kami. So, next week, wag kayong bibitaw dahil marami pa kaming inihandang artworks para sa inyo. Lalo-lalo sa mga nag-aaral ngayon, kailangan nating mag-isip ng mga paraan para may magamit sa school, di ba? Hindi kailangan binibili lahat. Di ba, Ate Jonah? So, Ate Jonah, nag-enjoy ka ba sa ating segment na artistic? Yes, it's my pleasure to be here. Yan. Siyempre. Natutuwa ako dito. Siya na yung aking makakasama o kapag wala ako, siya na muna yung makakasama nyo. Tumutok ulit next episode dahil marami pa kaming gagawing artworks na Ate Jonah. Yan, Ate Jonah, di ba? At bago kami magpaalam, nais ko munang pasalamatan si Mark at si Jobs for making this set very colorful. Tignan nyo naman, napakaganda, super effort. Maraming salamat Mark and Jobs. Ikaw may gusto kang pasalamatan, John? Thank you kay Dr. Mia. Ayan. At sa kuya ko, nanonood. Hello. Sa Yan. pamilya ko, kamag-anak ko lahat na. Si Tita Josie. Alam niyo kung sino na kayo. Yan. Tumutok ulit kayo next episode dahil marami pa kaming ihahandog na artwork para sa inyo, kids. Diba, Ate Jonah? Dahil dito sa Artistic, palaging fantastic!